guys, ngayon ay tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng cookies and cream polvoron. Ito po ang ating mga ingredients. 2 cups ng harina, 1 cup ng asukal, 1 cup powdered milk, and you can use any brand. 1/2 cup melted margarine, pero much better po kung butter ang inyong gagamitin. Cream o cookies. Tanggalin nyo lang po yung palaman at pwede nang durugin. So, ito na guys, yung dinurog na cookies. Painitin nyo na ang kawali over medium heat at pwede nyo na pong ilagay ang inyong harina. Halu-haluin ang harina hanggang sa mangalay kayo. Joke lang guys! Haluin lang hanggang maging light brown. Ayan guys, light brown na yung kulay niya at pwede nyo lang patayin ang apoy. Ilagay ang 1 cup ng asukal at haluin. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell para ma-notify po kayo every time na may bago tayong mga recipe. Ilagay ang 1 cup ng powdered milk. Ilagay ang dinurog na cookies. Ilagay ang margarine at haluin ng mabuti. Ayan guys, haluin nyo lang ng mabuti at palamigin.